Yan si Ma'am Helen. Si Ma'am Helen. Ano lang ito? Agi na. Ma'am Helen, Layog. habang nasa iraram kita kang mainit na saldang, pakiistorya sa muya kung paano po din pigpunan nining mahiwason na tanuman ng ampalaya. Ampalaya. Sa tiyaga lang po, sa kahigos. Grabe ano, tiyaga. Yun ang anong pigsabi, pag dakitang tiyaga, dakitang linaga. Yo, tama yan, tama yan. Gaano kayo was po yung tanuman ni Marigoso? May was pa ni sir kung hanggang duman. Duman pa eh. Opo, hanggang duman po, kaya parang abot-abot lang siya. Panganing alin ba ini nagtata na siya, huwag pa naman pasigunda naman. Pero raga ninyo di. Actually po, bako miman po inidaga, sa Belmonte pa po inidaga. Okay. Kaya lang, Sayang man kung Sindang pinagtitiwalaan. Siguro maray na kaisipan yan, nahihiling mo na day man ginagamit, siguro pwede mong kaulayan talaga si Kagsadiri na makitanom ka muna, no? Opo. Para lang, para mapakinabangan sa daga, ta sayang man. Sayang man. Katiwangwang lang. Kaya yun, ang gusto man po sa Kagsadiri nga tanuman. Ano pa pong parte kandaga ka mga Belmonte ang napapakinabangan nindo duman? Mabus. So, sa mga kauman pa po. So, Pati rice field. Opo, so, Grabe. rice field, tapos so, so, ano yung Fish pond. fish pond, Agri-orig. so, Kini pa. Galing. kanding, sa mga kanding. Ay, kanding pa ha. May kanding pa siya. sige, ibanan mo kami duman, ma'am. Hali na po kita. Welcome back liwat sa pinakamaugmang vlog sa Rinconada, Camarines Sur. Inian Si Jox. at si Madel. Ma'am, nasaan kita ngunyan? Kuya kita sa karagatan. Karagatan Yan ang sa palaya. bitter. Sabi mo nga ni, ano ito? Para sa mga masasamaan Ang loob. Pero ha, dahil po nindo ma-misinterpret ang ampalaya. Although bitter yan, masustansya yan. Yun. Tsaka bulong yan sa diabetic. Correct. O, diba? Ano pa? Diabetic. Ano pa? Diabetic. Ining mahiwas na tanuman ng ampalaya ni ma'am. Nagtanong ka ini, sarong residente kan sa San Jose na Na recipient kang gabos na livelihood program, part of the recovery plan and program of the Department of Agriculture in partnership with the local government unit. ano ta kaipuhan, gaano ka-importante na tutukan ta ang sektor kan agrikultura lalo na ngunyan na may pandemya. Unang-una, igwang sa statistics, by year 2050, igwang scarcity ng food. So, para mabago tayan, we have to work on the food security. So, kaipuhan, mayong choice but to concentrate on farming. So, hanggang ngunyan, pinag-aadalan ta kung paano gigibuhon tayan na ma-encourage ta gabos na magtanom. Kaya nang ang magayunan duman sa pandemic, halos gabos na-encourage na magtanom. So, parang mas madali nang mag-encourage sa mga tao na magtanom, although, sabi ko nga ni Kasubago, it's aging already. Pero hopefully, na one of these days, people will realize na mas dakul ang sintabo digdi sa farming. Bilibon ako sa may-ari ka ini. Multifaceted eh. Igwang agri-orig, igwang fish pond, igwang goat, rice field, tapos ini pa, vegetables. Ang gusto tang ihera sa to yung mga ka-vlog, bako lang dahil may pandemya, nakaisip kitang magtanom, kundi dapat nagiging parte na kang buhay ta itong pagtatanom eh. Mayo kang daga, may gwa kang paso. Pwede kang Iyo. magtanom ng talong, pwede kang magpananap ng ampalaya, di ba? So, ganun lang naman siguro yung gusto nating ipaabot sa storya aming iningon yan. So, abangan po ninyo ha, maikot pa kita duman sa Duman pa! Tara! Kuya kami sa San Jose, Iriga City, Philippines! Mag-wave ka man! Ganyan na nga. Diyan po kita sa Barangay San Jose, Iriga City, Philippines. Actually po, nininervyos po kaya si Ma'am Janice. Pero gusto talang maarawan ma'am kay Ma'am Janice kung kasi katong mga nakaagi after nung bagyong Rolly,
labo-labo si pagpanautan ng mga fingerlings, itong nilaunch na itong urigan, mga urig para sa mga irigenyo. Ngunyan, yaon di si Ma'am Janice, tangan yung istorya sa muya, kung gaano na kalawak or gaano na karayos inabot ka itong from December na hanggang ngunyan. Kaibanan yan sa recovery program kan pandemya. Actually po, nagkaigwa po kitang typhoon, October and November. Tapos, nag-start po kita kang mga rehab programs, November 20. As early as that po, nagkaigwa po na kita ng mass distribution. Kung saan po, gabos na mga registered na farmers sa Iriga, halos gabos na po nakakuha ng interventions. Igwa po nga ng nakakuha ng cash, ng voucher sa reimbursement, tapos po mga agricultural inputs. Mayroon igwa pong banhi, pataba, tapos po, iyo po nga ng urig and finger. Ano ang pataba? Tamataba ako. Garo naman. Fertilizers po. Yan ang urea. Opo, synthetic fertilizers po, iyo po ito ang complete, urea, and ammonium. Ang mga organic fertilizers naman po, ito po ipot ng manok, tapos po ito sa vermicast po sa farm. Ito po ang na-distribute na po sa mga farmers kang Iriga City. Saka aside from the binhi, mga arog kaya, mga farm inputs, nagtatauman kita ng mga urig. Iyo, para solusyon duman sa problema tangon yan sa scarcity kang supply, kang urig. Dito sa Iriga, ma'am, yung scarcity natin is due to ASF. ba tayo dito? Okay. Sa po, igwa po kita ng ASF incidents po sa Iriga. Kaya po sa kaisipan po ni Mayor and kami po na Sugo, nagkaigwa po kita ng Agri-Urig program para po makaigwa po ng rehab para po dai po magkaigwa ng scarcity sa meat po. Itong kaso ng ASF, nuarinta ito na hiling, kunuarinta ito na contain, and nuarin po nagpuon si rehabilitation ta. Actually, ang ASF kaya, Ang ASF po is under City Vet. Okay. Sila po ang may kompleto po mga datos po regarding that. Pero po sa pag-rehab po, kami po nga ni ang natawanan ni programa para po makatabang sa pag-rehab po. Kaya nag-start po kita magkaigwaning rehab program since po January this year. Kaya po, iyo po ini ang saro na patunay na ang mga farmers po digdi sa Iriga, lalong-lalo na po sa San Jose and San Pedro, sinda po ang naging pilot barangay ta po para po sa Agri-Urig program. Ang iba po na ipabakal na, ang iba po ongoing pa rin. Sa iba po, parehas man, nagtatao pa man po giraray kita sa ibang barangay. pero alam mo sa totoo lang, nabibilib ako kay Manay Helen. Multi talaga, kumbaga, urig, Kaya fish nga eh. pond, rice farming pa, vegetable pa. Dapat talaga adimuanon Ano ka. na? Sudaruang nakabiliw. Yun ang sinasabi niya. Dahil niya nahuhuli. Parang ano? So open. Native. Ay! Yan. Native yan? Cute! Pagkatao ka tong January, papaano so assistance na pigkaratao pa kang Opo. DA? Actually po, halos every week po may nagdidigdi po na technician and tinawanan po partner po kang Urig, igwa po kita itinao pong pre-starter and starter feeds. Okay. Libre ang feeds. Opo. Tapos pati pagpa bet. Opo. Tapos po, sa market pa rin po, yaon pa rin ang agriculture. Oo, pati marketing, pati pagbenta, tatabangan sila. Hanggang maibenta inyo. Dahil ikaw ang bida namin ngayon, Ha? papaano mo, tawan mo ng tips itong mga nag-i-interest na maglaog sa baktinan, kung ano ang mga best practices na pigigibo mo, tangani maging lang tataba. Asa? Ay, Sa matud lang po. sabi ko lang tataba, bako lang tataba. Everyday po, paano ang sistema? So, morning, Opo, nilinigan. morning lilinigan, tapos pag-udto, tapos naman pag-hapon. Pag maaraw ka rin mainit na panahon, syempre dapat Pero may pong tigkarigos pag pag mainit mo rin yan, arani kami sa may Sa bukal. Speaking of fish pond, pati digdi sa fish pond, kamo po natawan ng ayuda kang Department of Agriculture, like City Agriculture. Dati po, Tilapia. opo, sa tilapia, sa fingerlings po. Kaya lang ngunyan, dapat man kami ako po ulit. Ay, nagpapadangog kay Ma'am Dami. Pero mga gano'n na po kadako lang laman kaya.
Dakol ang laog dyan, sir. Kaya lang, kumbaga sa sa liring sikap lang nila, takadakol kaya mamang Mga more or less, pero ang fingerlings na nagkakasya. So, nasa yata, ma'am, siguro mga nasa 10,000. 10,000. Kulang pa na. 10,000 lang. Meron na ba tayong fingerlings? Parating na. Malay mo naman. Kaya ang importante, Magkakape ng filming, Janice. yan, ang importante talaga, filming nakikibareta sa City Agriculture Office. Yes. Active. Dapat active si Manay Helen. Janista, maghagad naman akong fingerling. Ma'am Helen, yung tubig na yan, ano po yan? Sa Regaling? Sa bukal po. Tapos, ang income ka ito, diretso man sa iya. Kaya naman, diba? May napadarahan na pong marahay si income po ninyo dyan sa... Ayun nga yan, sir, minsan matatawanan naman sa katsadere. Tapos po, napapakaraniman ng harong mandiit-diit. Nakapa-eskwela. Nakapa-eskwela po ka mga aki. Magayon. Kaya medyo nakaduro dagdag man sa Tapos at itong purod to, kung sabi ni Ma'am Janice, kanina pa yan, yung paruya na yan. Opo. Pero ektarya po yan. Ning halos suway-suway man po kaya, sir. Tas si Agum, nagwa pa siyang mga caretaker na mga uma. No. Kaya ayun, para na nakakasurvive man kami sa pang-uwan. O siyempre natawan man kabong fertilizer ka. Opo, always po kami natatawan ni Ma'am Janice. Talaga naman. Kaya, salamat po kay Mayor dahil po sa kaganda ang loob ni Mayor, kaya kami kaming natatawanan kay mga Swerte nyo, paborito Ali ng... po sa DE. Oo, swerte nyo kasi paborito ng mayor nyo, agriculture. Opo. Salamat kay Mayor. The best talaga si Mayor. Pero dakula na mga tilapisan. The best talaga si Janice. Gano'ng kalapad na yan? Mga na kayo? Amo po, ugwa mo naman pong aragan, tapos tama lang mga apat. Sabi kaya, ang mga tag-irega kung ba kung maimot. Ay ba po? Matistingan tayo. Si Ma'am Janice. Papaladok siya pwede magdadagdag. Ano naman si Kasi Josa? Kaibanan ko kunyan si Sir Paulino Berinya. Tama, sir? Oo, kasi siya ang presidente ng San Jose Farmers Association habang si Mayor nagtataramduman sa mga paraoma digdi sa San Jose. Maipastorya lang ako, sir, ining mga equipment na ini, paano po ini na-acquire kang association po nindo? Ang mga equipment pong ini, hali po ini ng Department of Agriculture. Natin itatao po ini sa mga association na registered po. Pwedeng sa SEC, pwedeng sa CDA, po pa yan. Opo, kano rin lang po nindo ini na-acquire? Na-acquire po ini katong 2017 pa po. Hindi pa. Kasabay yan kang harvester. 2018. Ini naman, traktor na po ini, apod eh. Ini po ang farm tractor, four-wheel tractor. Rice transplanter naman ini. Ang kagayunan po kay ini, nakakatabang po ini sa mga member. Okay. Sa pagmamadali po kang trabaho, pati sa oras, madali po. Kung miyembro ka kang asosasyon, ma-avail mo po ang paggamit ka ini. Pero ano po ang mabayad ka? May bayad po yun. Ang bayad po, list lang po sa private. Kung nasa 1.5 ang per hour kang private, ini 1,000 lang. Okay. So kita na yun ng association. Kita yun ang association. Para sa maintenance man po ito. Oo, pero kung bako ka pong member kang association, pero gusto mo po tang maka-avail ka dito, mas barato, pwede man. po. Maski mataas lang din diit. Mga 1 to siguro, pag mga bakong member. Nagpapasalamat pa ako sa Department of Agriculture, sa kabos ng mga produktong ini, mga farm machineries. Nakulang tabang po ini. Kaya ang San Jose Farmers po, nagpapasalamat sa Department of Agriculture, pati na sa LGU Iriga. Tama kayo po ini. Sir, thank you very much ha. And good luck po sa pagtatanong po nindo asin pag-uuma. Salamat. Thank you. Tara, balikan ta na si Mayor Dup. Kaya sabi po kita, dapat magkaasad na magtanim kita para ma-addressan ta ang food scarcity. Dapat agko kita food security. Sa probinsya, pag nag-alap, tubod po kamo kaugakanan, takadakil ka pwedeng tanuman, tauno di nagtatanim. Sabi nila, man niya kami raga na tatanuman. Taon nga, iba, nakikiusip san agkukag sa diri karaga, nakikitanim. Ngamin pong bagay, agko paraan, pag ginusto. Pero pag aba, kadakil ka, dahilan. Arig po antan. Kaya una, sabi po, nagpapasalamat ako, na san po ka mo nagtsatsaga
maski malang init, para po magtanim. Kaya ang matuod na mga heroes, bayani, kamo pong mga paratanim. Kaya saan po kami nagkukonsentra? Agrikultura. Yan, naipahiling mi na sa Indo kung gaano ka resourceful si Ma'am Helen. 'Di ba? May mga nakatiwangwang na daga. Kinaulay niya si kagsadirikan daga. Tinanuan niya ni ampalya. Paroy, to fish pond, taigwang Bukalduman, dating swimming pool, pang urigan. Tapos goat pa, Tapos kanding pa. panding pa. Kung kita very resourceful, kita magugutom. Local government unit, yaon ang mga ayuda. Pag duman ka mo sa City Hall, mag-apot kung ano ang mga pwedeng ma-benefit ninyo. Yaon po ang LGU, willing to help. So, sabi nga ni Ma'am Janice, gabos na technicians ninda, yaon sa barangay. Yeah. So, day ka naman duman sa City Hall, mahanap ka na lang kang technician sa barangay. Aputon mo na lang si barangay captain o mga barangay councilors, tapos, kaulayon sa technician. Yan, lugod ma-inspire ka mo kan sa tuyang nga vlog episode ngunyan sa padagos ning pag-iikot pa ni Mayor Madel Digdi sa syudad ng Irig Asan sa Rinconada. Kadakol pa kitang good vibes na ihiheras po sa Indo. Yes! Kaya abangan po yan. Digdisan na sa pinakamaugmang vlog sa Rinconada, Camarines Sur, ini ang Si Jox! at si Madel. See you next time!